Sa isang barangay sa Quezon City, 20 kada araw ang nagkaka-sore eyes. Patuloy rin ang pagdami ng mga kaso ng sore eyes sa isang eskwelahan sa Guinobatan Albay. Paalala ng DOH o ng Department of Health, huwag basta-basta maniniwala sa ilang home remedy para sa sore eyes. May report si Cesar Apolinario. Imbis na nasa classroom si Teacher Mary Ann, nasa clinic siya kanina at nagpapatingin sa nurse ng paaralan. Dito sa Marshall Raniola Memorial High School sa Guinobatan Albay, 6 na guro ngayong araw ang nagka-sore eyes. Magre-rest muna ako pero nagbigay naman ako ng activity doon sa mga students ko. Para hindi masayang yung stay na school. Oo. Sayang naman kasi. Bago nito, may 3 na ring nauna. May ilan na rin daw estudyante ang nagka-sore eyes, bagaman hindi pa raw tukoy ng nurse ang bilang. For the students naman, konti lang naman, and then usually hindi na naman na kasi pag meron sila noon, they are advised not to go to school anymore para at least maiwasan yung pagkakahawa ng iba. Sa isang paaralan naman sa kalapit na bayan ng Kamalig, nasa 3 estudyante na rin daw ang naitatalang nagka-sore eyes. Binabantayan ang mga ganitong insidente dahil madaling makahawa ang sore eyes o conjunctivitis. Sa Barangay Batasan sa Quezon City, umabot na raw sa 20 kada araw ang nagkaka-sore eyes. Ayon sa doktor sa kanilang health center, sa pamilya ng ito, marami na ang may sore eyes mula sa isa nilang kapatid na nakuha ito sa eskwelahan. 6 na po. Yung nanay po nito at saka yung kuya ko. Ano ang ginadamot niyo? Yung gatas lang po ng nanay sa breastfeed po. Hindi inirekomenda ng Department of Health o DOH ang mga remedyong tulad ng pagpatak ng gatas ng ina sa mata ng mga may sore eyes. At lalong-lalo raw na huwag gagawin ang sabi ng ibang patakan ng mata ng ihi ng tao. Kung maling gamot ang ipapatak natin sa mata natin, baka lalo magkaroon ng irritation. Ando na lalo yung pagkukusot ng mata natin, lalo lumalalim ang sugat kung may sugat man na naging sanhi nung sore eyes, so hindi makakabuti. Hindi rin daw dapat pinagsasawalang bahala ang sore eyes dahil kapag lumala ito ay maaring permanenteng lumabo ang paningin o di kaya na may ikabulag ng tao. Para maiwasan ito, maging malinis lang daw sa katawan, hugasang mabuti ang mga kamay at kung maaari ay huwag nang kusutin ng kamay ang mata. Huwag magpapahiram ng mga salamin at ibang gamit. Huwag ding uulitin ang gamit na panyo. At iwasan muna raw ang mag-swimming dahil mabilis kumalat sa tubig ang virus. At higit sa lahat, umiwas muna sa mga may sore eyes. May mga eye drop na maaaring mabili pero sa bahay ay pwede na munang maglagay ng warm compress sa mata sa loob ng 10 minuto 3 beses isang araw. Kapag may sore eyes ay huwag na lang daw pumasok sa eskwela o trabaho hanggat hindi pa magaling. Cesar Apolinario, GMA News.